Hello po mga mamamayang, good morning po sa inyong lahat. Magluluto po ako ngayon ng palitaw with yema. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. 2 tablespoon ng butter. Tapos 3 eggs at saka condense. Ito muna ang una kong lulutuin para po ito sa ating palaman. So, ayan na po. Uumpisahan na po natin ang pagluluto. Ayan na po. I-melt lang natin tong butter sa loob ng ating kawali. Pagkatapos ay hinaan lang po ninyo ang apoy. Ngayon pong tunaw na ang ating butter ay isusunod na po natin ang ating condensed milk. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating itlog. Tapos hahaluin nyo lang po ng hahaluin hanggang sa lumapot ito. Tapos pag ganito na po ang itsura, pwede na pong patayin ang ating apoy. Ayan. Ito naman po ang ating glutinous rice, mga mamamayan. 4 na cups ang gagamitin natin para dito sa ating glutinous rice. Kasi marami po ang nag-order sa akin, kaya 4 na cups ang aking gagamitin. So, ito na po, 4 na cups na po itong nasa ating maliit na planggana. At ngayon naman po ay maglalagay ako ng 1 teaspoon ng vanilla flavor dito sa ating harina. Ngayon po, hahalo-haloin lang po muna natin to. Pagkatapos ay maglagay po tayo ng tubig. Tatansyain lang po natin na hindi siya masyadong basa at hindi rin masyadong tuyo. Ayan na po mga mamamayang. Mga 2 cups lang po na tubig ang ilagay nyo. Tapos magiging ganito na ang itsura pag nagtapos nyo ng lagyan ng 2 cups na tubig. At ngayon po mga mamamayang ay lalagyan po natin ng mani itong ating yema. Yan. Pero pwede rin po na hindi nyo lalagyan pag ayaw nyo ng mani. Yan. Tapos hahaluin nyo lang po. At ngayon po mga mamamayang gagamitan natin to ng kamay. Maghugas lang pong mabuti ng kamay. Tapos bibilugin yung ganyan. Ilagay muna natin dito. Isang kutsara lang po. Ayan. Ngayon po mga mamamayang gagawin nating circle ito dahil lalagyan natin ng palaman sa gitna. Ganyan lang po. Tapos maglagay po tayo ng palaman. Basta po, bilugin nyo lang para matakpan itong mga palaman natin sa loob. Yan. Yan. Ganyan po. Pagkatapos po ay ilagay nyo lang dito sa lalagyan na may konting olive oil
para hindi po siya dumikit. Tapos ganun lang po ulit na kagaya kanina. Pagkatapos po mga mamamayan, nung matapos ko ng mabilog lahat ay ganito na po ang magiging itsura niya. Ngayon po ay nagpapakulo na po ako ng tubig. Yan na po ang ating tubig. Hinihintay ko lang kung kumulo ito. Saka ko ilulunod yung ating palitaw. Ayan na po, kumukulo na po siya. Ngayon po ay pwede na natin itong ilagay. Isa-isa lang po. Dahan-dahan lang, baka po matalsikan tayo. Ngayon po, mga mamamayan, ay maglagay tayo ng sapal sa ating plato, tapos lalagyan po natin ng konting asukal. Kasi matamis na yung yema doon sa loob ng ating palitaw. Yan. Tapos hahalu-haluin nyo lang to para magpantay yung asukal. Yan. Ayan po mga mamamayang, lumutang na. Tapos babalik ta rin lang po natin para sigurado po tayo na luto na talaga po. Yan na po mga mamamayang, luto na ang ating palitaw with yema. Tanggalin lang po natin to at ilagay dito sa ating plato na mayroong coconut grated or grated coconut. Tapos ganyan na po mga mamamayan, isasawsaw nyo sa grated coconut. Tapos ilalagay nyo lang na ganyan. Yan, naghugas na po ako ng kamay. Tapos ang init-init pa nitong palitaw. Yan. Ito na po mga mamamayang ang ating palitaw with yema. Luto na po ito. Sana po ay nakuha nyo ang recipe nito at sana ay mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!